Hello guys! Welcome to Culebra Island! Yo! What's up guys? Panibagong araw, panibagong rides na naman ang ating gagawin sa araw na ito. At sa araw nga na ito ay dadayo tayo sa isa sa mga pinakamagandang lugar na matatagpuan sa western part ng Pangasinan, ang Culebra Island, na matatagpuan sa bayan ng Dasul. Mula sa aming pinanggalingan ay kailangan naming bumiyahe ng halos 4 na oras kasama na ang pahinga at pagkain ng pananghalian. At heto na nga, simulan na natin ang medyo mahaba-habang biyahe. Medyo maraming sasakyan ngayon dahil nga long weekend. Maraming mga turista ang patungo sa mga magagandang beach dito sa Pangasinan. Kilala kasi ang Pangasinan sa mga magaganda at white sand beaches, kaya naman libo-libong turista ang dumarayo rito. Ito ang maganda kung naka-single motor tayo, kasi pwede nating isingit, mas maliit, mas mabilis makapasok, eka nga. Mainit man ang panahon, walang makakapigil sa amin dahil matagal ulit magkaroon ng long weekend. Actually, last week pa namin ito binalak, kaso may mga emergency calls at appointments kaming ginawa. Grabe ang traffic dito sa bungad ng Sual. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagiging mahaba ang traffic dito. Isa sa mga dahilan dito ay ang mga turistang namimili ng mga isda. Kailangan mo talaga ng mahabang pasensya kapag ganito. Bukod sa napakainit ng panahon, ay maha-high blood ka pa sa bagal ng daloy ng trapiko. At nandito na nga tayo sa Alaminos City. Welcome to Alaminos City. Itigil lang tayo saglit para mananghalian. Pagkatapos namin kumain ay tumuloy na kami sa aming paglalakbay. Iba pa rin talagang feeling kapag may nakayakap sa'yo habang nagda-drive ka. Oh yeah! Di mo mararamdaman ang init ng panahon dahil ibang init na ang nararamdaman mo. Joke lang po. At dito na tayo. Welcome to Mabini, ang lugar na maraming bini-bini. Nagbibinata tayo. At patuloy pa rin ang paglalakbay namin hanggang sa marating na namin ang daang itinuro sa amin ng Google Maps. Google Map, ano na? Pangilang budol mo na sa amin ito ah. Una nung pumunta kami sa Top Alan sa Sudipen. Ngayon naman, idinaan mo kami sa tahimik na daanan. May naaalala tuloy ako. Alam mo ba yung pelikulang Wrong Turn? Wala man lang masyadong tao at sasakyan dito. Kakatakot din minsan, medyo creepy. Pagkalipas ng halos 15 minutes ay nakarating na kami sa aming destinasyon. Syempre, hinanap muna namin ang hotel na pinareserve namin last week pa. Nirebook lang namin kasi wala naman silang refund policy. Siya nga pala, dito kami tumuloy sa Lovers Room Rental. Maganda naman lang ka-accommodation nila dito. Mababait ang mga staff, mura ang mga pagkain. Ang isa lang sa mga downside dito ay ang supply ng tubig sa CR. May time kasi na nawawala ang tubig. At eto na nga, punta na tayo sa beach. Ang maganda dito ay ang white sand talaga. White sand siya. Kalmado at malinaw ang tubig. Sa unang araw namin dito, parang gusto kong sumakay ng jet ski. Wow, jet ski pa. O sa banana boat. Yung banana boat kasi kailangan 6 o 7 kayo. Kaso wala naman kaming kasama dito. Sayang. At ito na, papalipad na tayo ng drone. Kaya nagpalipad na lang ako ng drone habang naiinggit sa mga nasa dagat. Ayaw ko pa kasing maligo kasi hapon na. Mas maganda kasi maligo pag umagang umaga. Isa rin sa mga rason kung di pa ako naligo ay dahil isa lang ang nadala kong shorts. Oo, isa lang po. Gagamitin ko na lang ito sa pagpunta sa Culebra Island bukas.
Heto na nga, 7:05 na ng umaga. Pupunta na tayo sa Culebra Island. Aarkila tayo ng bangka. Siya nga pala, 1,500 pesos ang standard rate nila dito ng bangka. Unlimited time ang pag-stay sa island. Pwede kang magpahintay sa bangkero o pwede ka ring magpasundo kung gusto mo lang mas matagal ka sa island. Medyo maalon sa gitna ng dagat kaya doble ingat lang. Kahit may life vest tayo, hindi pa rin tayo sigurado doon in case na may emergency. Pagkarating namin sa island, mamamangha ka talaga sa ganda nito. What's up guys? Welcome to Culebra Island. Tingnan nyo, mali-mali na yung pronunciation ko. Ulitin natin. What's up guys? Welcome to Culebra Island. Napakainit ng panahon. Alas 8 pala ng umaga ay tirik na ang araw. Tara, lakad-lakad muna tayo. Ating lilibutin ng maliit na isla ng Culebra. Alam nyo ba na ang Culebra Island ay isang magandang destinasyon sa Dasul, Pangasinan na nag-aalok ng mga malinis na buhangin, malinaw na tubig at magandang tanawin. Ito ay isang maliit na isla na matatagpuan sa gitna ng karagatan na may mga kakaibang mga bato o rock formations sa gilid. Ang isla ay hindi pa gaanong sikat sa mga turista, kaya ito ay isang magandang lugar upang mag-unwind o mag-relax. Oo, makakapag-unwind ka talaga dito. Sa pagdating sa isla, maaaring mapansin mo agad ang kahalumigmigan at katamtamang init ng hangin. Ang malinis na buhangin ay mainam para sa mga nagbabalak maglaro ng beach volleyball. Pwede rin maglakad-lakad sa paligid natin. Ang dagat sa paligid ng Culebra Island ay napakalinaw at malinis. Maaaring mag-swimming, snorkeling, o mag-scuba diving dito. Maraming mga uri ng isda na maliliit at siguro may mga coral formations din na makikita sa ilalim ng dagat. Sa kabuuan, ang Culebra Island ay isang magandang destinasyon para sa mga nagbabakasyon na naghahanap ng kakaibang karanasan. Ito ay isang lugar upang mag-unwind, mag-relax at mag-enjoy ng mga magagandang tanawin na bahagi ng ating kalikasan. Ops. PS, yung drone ko pala, hindi ko napagana nung nasa island kami. Hindi siya nakisama kaya nanghihinayang ako. Pagka-check out namin sa hotel ay pauwi na kami. Duman pala muna kami sa Swal, dito sa mga may pine trees. Syempre, di pa rin mawawala ang mga picture taking. Ang ganda at tahimik dito. Ang sarap ding mag-unwind. Tunay ngang masarap ang maglakbay. Gaano man kalayo, gaano man kahirap ang daan, sa huli, sulit naman ang pagod kapag nakita mo na ang magagandang view sa iyong destinasyon. Hanggang sa susunod nating paglalakbay, paalam! May pahabol pa, nagbibinata na.